The new channel. The new channel. Hashtag TNC Now. The views, opinions, and insights expressed in the following shows are those of the host, producers, guests, and viewers. They do not necessarily reflect the position of the channel. Viewer discretion is advised. Our passion transforms a community that sees all things new. I am MK Bertulfo, streaming from Lipa, Batangas. Good evening, everyone. You're watching TNC Express FHMoms last episode. Hi everyone, good evening ulit and welcome back to FHMoms and TNC Express. Ayan. I'm super excited for this last na episode. Though medyo nalulungkot ako kasi last episode. Pero tingnan natin kung magkakaroon tayo ng show with TNC Express. Abangan niyo yan. Pag-uusapan namin yan ng The New Channel. But before I introduce our guest for tonight, akalain nyo yun, 61 days na lang before Christmas. Alright, super duper exciting talaga ang season na ito for all of us. And now, for this episode, we will be sharing exciting stories from what happened in FHMoms Startup Month, specifically the Momathon na nangyari ngayong weekend lang. So, sobrang happy ako to give you an update about what happened kasi from the training sa day 1 namin ng Friday, and then mentorship sa day 2, and yung naging pitch day kahapon, sobrang thankful kami lalong-lalo na sa The New Channel for providing awards sa ating ilan sa mga teams na nanalo at napili na magkaroon ng 25,000 worth of media mileage from The New Channel. And aside from that, we have our second, first, runner-up, and grand winner na inawardan kahapon. At makakasama natin sila ngayong araw para i-share yung naging experience nila, ano yung learning nila, and paano nga ba nila gagamitin yung lahat ng natutunan at naging experience nila from the Momathon sa future nila bilang isang entrepreneur. And without further ado, I'd like to welcome our guest for tonight. Fresh na fresh pa sa pagkakapanalo sa Momathon. Ayan, let us all welcome our guest for tonight, Mommy Veronica, and then her teammate Ren. Ayan. Thank you, and welcome to FHMoms TNC Express episode. Kamusta naman? Let's start muna from Mommy Veronica na nag-pitch, and then later kakamustahin din natin si Mommy Aster sa kung ano yung naging experience nila as a team. Go ahead, Mommy Veronica. Kamusta ba tayo? As in, sobrang, until right now, parang nasa cloud 9 pa ako. Hindi ko talaga siya ma-express with words kung ano yung na-experience namin. Pero sobrang grateful talaga ako sa na-experience. Lalo na, sabi ko nga, manalo or hindi, okay sa akin as long as yung mga coaching, yung mga mentors, yung training, yun talaga yung habol ko. And
bonus na 'tong nanalo po talaga kami. Sobrang overwhelmed po yung group namin and at the same time sobrang happy kami kasi we were able to tell the people about our business idea and happy kami na yung mga judges na validate yung business idea namin. Kaya sobrang thankful Right. po talaga ako dun. Ayan. Mami Aster naman, maybe you can share about how was the team formed and ano yung mga naging activities natin. Maybe you can share that as well since nabigyan na tayo ni Mami Veronica ng idea, no, gaano ka beneficial para sa kanya yung naging experience sa Momathon. Go ahead. Yes po. Sa aming team po talagang sobrang thankful kami dahil meron tayong mga ganitong event and this is our first time talaga na magkaroon ng ganitong event. Very thankful dahil marami kang matututunan dahil bilang mommy, marami tayong struggles dahil yun talagang totoo pero ito pala ay posible. Kaya lubos kami nagpapasalamat. At sa aming team, kay Mama Maria Edjao at kay Ma'am Rowena de Vergara, ayan, congratulations sa ating lahat dahil kahit minsan meron tayong hindi pagkakaintindihan at pero andun pa rin yung pinurso pa rin natin yung plano natin na magkaroon ng business idea. Thankful po kami Ayan. talaga. Para sa mga hindi nakakaalam kung ano ba itong Momathon na ginawa namin over the weekend. So, si Mami Veronica, Mami Aster, and the rest of the 65 participants, no, pinagsama-sama namin at nakabuo kami ng 13 startup teams kung saan nagbigay sila ng kanilang business idea na tech-enabled na pwede nilang gawa ng mock-up na website or prototype na app or platform, no, at makapag-pitch in just 5 minutes and lahat ng mga nag-pitch, no, sa ating Momathon mga first time nila mag-come up ng business idea, trabahuhin to over the weekend, talagang puyatan level, and makapag-pitch sa ating panel judges na veterano na pagdating sa startup industry. No, so gusto kong malaman, Mami Veronica, ano yung pinaka key takeaway mo from the mentorship from the judges, no, sa mga training na ginawa natin? Actually, sobrang raming key takeaway pero yung biggest key takeaway ko talaga is as a mommy, hindi imposible eh. Posible na magkaroon ka ng opportunity to really share your idea, share something that can help other mommies rin. Not just mommies, maybe in the future you can help a lot of other people. So yun yung pinaka-key takeaway. And isa pa doon is yung dun sa training, when you're making a business plan, you really start with what's the problem? Ano yung pwede mong itulong sa society? And if ever na alam mo yon, magkakaroon ka ng parang aha moment na, okay, itong business idea na to, okay to for everyone. Okay to sa mga nangangailangan. Not just for the money, na kumita ka ng malaki, but more on helping a lot of people. So yung pinaka-key takeaway ko na, pag nag-start ka pala ng business, hindi pala pera muna, more ka on, paano ba ako makakatulong? So yun yung natutunan ko sa startup natin tsaka sa Momathon. At yun rin yung bukang bibig, lalo na ni Mami MK at nung mga judges at nung mga nag-mentor sa amin. And how about you, Mami Aster? Ano yung alam ko marami tayong natutunan from the learning sessions, no? But I wanted to know, no, kung ano yung, kumbaga kahit lumipas yung buwan, yung taon, hindi mo makakalimutan na natutunan mo from the Momathon. Yes po. Ang pinaka-takeaway ko po sa Momathon na ito ay dapat self-aware ka sa sarili mo at alam mo talaga kung ano yung gusto mo mangyari sa iyong sarili. At ayun nga, bilang mommy, huwag talagang susuko. Dahil kaya din nating gawin kung anong kaya ng mga lalaki at sa business, kaya din nating maging CEO o mga founders. Exactly. Wow, grabe! Sobrang natutuwa ako sa mga key takeaways niyo, Mami Veronica and Mami Aster. Kasi ito talaga yung nilulook forward ko na ma-realize niyo, matutunan niyo from our program. And balik tayo kay Mami Veronica, no? Hindi natin na-mention ano yung business idea niyo earlier. And now I wanted to give you the floor para i-explain briefly, no? Kung ano ba yung business idea na nabuo nyo.
Okay. So basically, yung What to Eat is a platform na makakatulong sa mga tao, especially yung mommies na nagpe-prepare ng meal nila sa family nila na may budget constraint. Kasi alam ko po sa experience ko dati na pag sinabing healthy, akala nila laging mahal. So sabi ko hindi naman talaga siya mahal. You just have to know ano yung kailangan mong i-combine ng mga pagkain. So, ang business idea po na nabuo namin is yung platform na yon will have like a tech na pag nilag in or pinut in nila yung budget nila, lalabas yung meal plan according to their budget. And of course, hopefully talaga nakakatawa nga kasi yung brother ko is a programmer. Kinakausap ko na siya. Sabi ko, kaya mo ba itong gawin? O tsaka father-in-law ko programmer kasi. So sabi ko, kaya niyo ba akong tulungan? Parang gano'n. Kasi nanalo ko eh. Parang wala na tong atrasan na parang gano'n lang sinabi ko sa kanila. So basically, yun yung pinaka-idea. And hopefully with this platform, makakatulong kami sa mga tao, magkaroon sila ng idea kung ano ba talaga yung good nutrition. And at the same time, it's gonna become a community for wellness talaga. To help not just mommies, but the whole family. And hindi natin alam, maging global siya in the future, di ba? And napapanahon siya because of the global pandemic na nararanasan natin right now. So, talagang napakaganda ng business idea na napili niyong buuhin, no? And I wanted to ask, since Mami Veronica mentioned na rin about her plans na i-pursue to and started talking na to her family members, no? I wanted to ask rin naman, Mami Aster, na naka-team, nakalala lang din ni Mami Veronica dito sa Momathon. And maybe you can also share, Mami Aster, kasi this is this team na na-form nyo, you have your team leader na unfortunately nagkaroon ng family emergency and kayo na lang yung natira. Kumbaga, no choice na to, ilaban na natin to. Maybe you can talk about that experience, no? And then yung challenge na posible nyo tong gawin. And do you think masasamahan mo pa ba si Mami Veronica na ituloy to if ever? Parang inipit naman natin dito si Mami Aster. Pero ikaw personally, how do you feel about the startup idea na may malaking chance na ma-push, no? Yes, Mami. Ang laki talaga po ng potential ng business idea dahil tayong mga mommies, aminin man natin, ang hirap mag-isip na kung anong kakainin sa breakfast, lunch, and dinner. Right. So itong business idea na ito ay makakatulong po talaga sa inyo para hindi na kayo mag-isip kung anong lulutuin nyo. Kung pwede yung utusan ng inyong husband, o ito, bilhin mo doon. Ikaw na rin magluto, panoorin mo dito. Ayun po. At sa mga challenges po natin when we are starting, thinking about business ideas, napakahalaga talaga yung as a team na mag-work kayo dahil teamwork talaga ang kailangan. Maraming mga ideas ang pwede nating ipasok po doon. At sa mga struggles siguro, hindi may iwasan na minsan may hindi pagkakaintindihan, minsan iiwanan ka na lang. Pero ikaw, Mami, sinuportahan kita, nandito pa rin ako hanggang ngayon. Ayun po. At for the challenges ng business idea po na ito, we will take it step by step. Sabi nga ni Mami Veronica, we will start with the Facebook marketing muna and community building. Ayan. And what's nice about the FHMoms Startup Month, no, and the Momathon, stepping stone kasi ng mga participants to eh. And I'm so happy na makita na yung mga startup teams na nabuo, gusto talaga nilang i-push to another level. That's why our partner, Kubo, organize rin different pitching competitions, different hackathons, para maka-join, hindi lang yung mga moms, but sa lahat ng interested na i-pursue yung business idea nila. They have an upcoming na event. It's called Bootcamp for Startup Pinay. Ayan. So maybe you can check them out sa Kubo, Philippines. And Mami Veronica and Mami Aster, before I let you go, maybe you can share your final message and if there's anything na gusto nyong ibigay as a tip sa lahat ng mga aspiring natin na entrepreneurs or startup founders. Go ahead, Mami Veronica.
So first and foremost, thank you sa FH Moms, thank you sa Kubo, thank you sa lahat ng nag-sponsor ng event ng Momathon. Thank you po dun sa mga mentor, judges, hindi ko na po sila ma-name lahat pero sobrang grateful po kami kasi napaka-generous po nila to give us this opportunity and to give us the knowledge na hindi naman po namin basta-basta makukuha sa labas. And isang message ko lang po sa mga mommies out there na alam ko po, minsan, dinadoubt niyo yung sarili niyo. Don't doubt yourself. If you have an idea that you can share, and if you have an idea that you think can help a lot of people, please do share it. And what's so good is we have platforms like Startup Pinay that you can join, or Kubo that you can join. And I just wish that you guys will always feel confident about yourself, that you can be somebody kahit sabihin nating nanay na tayo. So, yun lang po ang masasabi ko. Wow! Sobrang nakaka-inspire naman yung message mo, Mami Veronica. And I'm sure, marami ang mga moms natin ang mas mai-encourage pa na i-pursue yung mga dreams nila. How about you, Mami Aster? Any message for our audience, to all the moms na natatakot rin no, na mag-try? Go ahead. Yes po. Sa lahat po, lalo na sa ating mga moms, huwag kayong matakot, umahiyan, ipakita kung ano ang inyong mga skills dahil tayo mga babae talented, kailangan tayo bilang mga multitaskers, di ba? Ayan. So, lumabas kayo sa comfort zone nyo, kahit nasa bahay lang kayo, go lang, laban lang. Dahil maraming opportunities talaga para sa atin. Kailangan lang talaga natin ng time management. At continuous learning lang dahil sa mga experiences natin doon, marami tayong natututunan at marami rin tayong maibabahagi sa mga gustong mas matuto pa. Ayan. Thank you, Mami MK. Thank you so much, Mami Aster. Sigurado na talaga ako no, na wala nang nanay ang mag-hesitate sa kanilang mga skills, knowledge, no, and yung kagustuhan nila na simula either ng negosyo yan or career nila online. So thank you, Mami Veronica and Mami Aster sa time niyo sa pag-guest dito sa ating show. Thank you. Thank you, Mami. Thank you sa lahat. Alright. So now we're down to our second part no, ng ating last episode. Medyo nalulungkot talaga ako sa last episode na natin. And I really wanted to do more of these interviews in the future, no. So now I wanted to introduce no the volunteers na nag-organize at nagtulong-tulong para maging successful ang FHMoms Startup Month from MomCon to Momathon, and now we're still busy no sa pag-iisip naman paano namin mapapaganda yung closing ceremony namin at the same time launching naman ng Mom Academy. So I'd like to introduce, we have Mami Ange, Mami Jov, and Mami Teen na talaga namang fresh na fresh, oo. Tonight, hindi halatang naganda puyat kami ng ilang days, no. So let's start muna no na chikahin ito si Mami Ange. Hindi ba pala siya Mami? Hindi ba siya Mami? I believe Ange, bagong couple pa lang kayo, right? Bagong married couple. So, before siguro tayo magsimula na mag-share sa kanila ng experience natin as a volunteer, maybe we can introduce ourselves. Paano ba natin nakilala ang FH Moms, no? Go ahead, Ange. So, ayan, good evening, everyone. Nakilala ko si FH Moms through the final pitch. Kasi that time, nanood ako ng startup K-drama. So, naghanap ako ng idea or parang sandbox dito sa Philippines. And then nakita ko si The Final Pitch. So si The Final Pitch, isa siyang parang nag-organize din ng mga startups. And then nakita ko dun si Mami MK. Tapos sinundan ko na yung kung ano yung Filipina home-based mom. And ayun, blessed ako dahil nakasama ako sa volunteer na first batch, I think. Kaya yun, doon ka nakilala sa FHMoms. Yan. Ang ganda nito kasi si Ange din is also a freelancer. Ang daming ginagawa ni Ange, to be honest. And dito tayo nabigyan ng idea na ang FH Moms hindi lang para sa mga moms, at pati rin sa ating mga kababaihan dyan, no, na busy sa work, busy sa
ibang life na ginagawa nila. No? So, let's hear it naman from Mommy Christine na nagde-direct ng ating mga shows, specifically for the webinars ng FH Moms and now the Startup Month. Mommy Christine, kamusta at paano mo naman nakilala ang FH Moms? Actually, ano siya, parang from heaven na sign What? sa akin. Kasi 3 years na ako member ng FHMoms, pero last year lang ng December. Tapos, nitong January, napanood ko yung live mo, Mami MK. Mhm. Tapos, parang humihingi kasi ako ng sign nun kung ipupurso ko na ba yung gusto ko na maging freelancer, ganyan. Sabi ko, bigyan ako ng sign. Then, all of a sudden, hindi naman ako active. Biglang dumaan siya sa newsfeed ko yung how to start working from home mo na webinar. Doon ako na-inspire. Tapos, dinire-diretso ko na. Pinanood ko yun. Tapos, pinanood ko lahat ng webinar. Tapos, napasama ako sa volunteers. In the same time, nag-undergo din ako ng GBA. Kaya talagang malaking blessing sa akin ng FH Moms. Thank you, Mami Christine. No? And I'm sure na right now, kahit busy-busy kaming lahat, no, sa iba't ibang ginagawa namin, lahat tayo ay masaya pa rin. Now, let's hear it from Mami Joveline, ang Koracha mom ng kanyang barangay. Oo, kasi si Mami Joveline, natatawa ko dito kapag nag-meeting kami, nag-work kami, kung hindi siya busy sa bahay, nasa barangay siya, ganyan. So, pag break time, doon kami nag-meeting. So, Mami Joveline, maybe you can share with us paano mo naman nakilala ang FH Moms at kamusta ka ba ngayon? Yan, Mami Joveline, you're on mute. Normal yan sa mga meeting at live. Oo. At ang ganda ni Mami Joveline, pagtsikahan muna natin siya habang hindi pa siya nakakapag-unmute. Oo. Unmute mo ba? Unmute mo. Ayun. Nakakatawa talaga. Ayan, go ahead. Ilaban natin yan. So, kamusta? No? At Butang ano pa. ba? Ayun hello. Nakilala ko ang FH Mom before sa school. Yung kananay ko na nagbabantay din ng school. Kasi yung mga anak namin, binabantayan namin sa school ng mga kinder pa lang sila. So, a friend of mine, nasabi niya sa akin, kasi before, part na ako ng ibang group. Tapos, sinabi niya sa akin yung try mo si FH Moms. So, ayun, nagkasimula din ako na manood ng mga free webinar ni Mami MK na inaabot talaga ng 4 na oras. Tapos, ayun, tapos nung nagkaroon ng volunteer program, so, nag-try naman ako. So, ayun, ito na hanggang ngayon, nandito pa rin ako na working with Mami MKMM. So, talagang nakaka-fulfill yung feeling na fulfilling yung feeling na to work with Mami MK on this kind of projects. Napaka-sweet naman nun. At shout out sa lahat ng mga nanay na nag-share about FH Moms. Kahit sa school pa yan, sa kahit na anong ginagawa niya. Thank you for the support. And kay Mami Joveline din, kay Mami Christine, kay Ange, no? Thank you sa suporta nyo. At marami pa akong gustong itanong sa inyo. Gusto kong ipakita, no? Or mabigyan ng idea yung mga viewers natin tonight, no? Kung ano ba talaga yung feeling, ano ba talaga yung na-experience nyo. How would you describe your volunteering journey sa FH Moms? And FH Moms in general, kasi bago pa man yung FH Moms Startup Month, we're doing other projects na rin for FH Moms community. So, Mami Ange, maybe you can share how was your experience, no? Go ahead. Go ahead, Ange. So, siguro one word na makapag-describe is that yung feeling na amazing and at the same time yung humbling experience to serve mommies kahit hindi pa ako mommies. And at the same time yun nga, makapag-serve sa community. Hindi ko din kasi ina-expect na ganito kami katagal na mag-i-stay sa volunteering and ang dami ko natututunan with regards to freelancing. Kaya, ayun. Right. Actually, ako rin, no, marami rin akong natututunan sa inyo as volunteers. Kasi hindi naman lahat alam ko and hindi rin naman lahat alam ng bawat isa sa atin. And what's making this wonderful, no, yung experience is talagang nagkakatulungan tayo, no. Minsan may mga times na
sige, merong mali, o kaya minsan may mga task na hirap talaga tayo, pero nakakausad naman. And I think that's important. And speaking of, let's hear it naman kay Mami Christine na palaging inaalay sa mga kung ano-anong task na biglang naging direktor, biglang nag-e-edit na siya ng ganito, nagtatry ng ganitong mga tools. No choice siya. Mami Christine, how was the experience naman sa pag-volunteer sa FHMoms Startup Month? Yes, one word, exciting. Kasi parang naano niya yung value ko sa sarili ko. Parang na-uplift niya ulit na may use pa pala or may value pa pala ako. Tapos exciting kasi ang daming challenges during dito sa volunteering, may ups and downs. Talagang yung iba yung challenge niya kasi syempre virtual tayo. Tapos marami akong natututunan. In the same time, na-share ko rin yung mga natututunan ko with the other volunteers. So talagang nakaka-uplift siya ng self-confidence. Tapos yun nga, yung mga natututunan kong mga tools, nagagamit ko rin siya with my clients ko. Wow! At nakakatuwa kasi may na-share ka na ngayon na client mo. Sa FHMoms mo rin ba nakuha yung naging mga clients mo? Yes po. Nag-aral po ako ng GVA. So, nandun na po, hindi pa ako nakaka-graduate. Siguro ako yung pinakaswerte sa mga, pagbilang sa 40% ng mga nasa learning system natin na nakakuha ng work, hindi pa nakaka-graduate. Ayan. Nakakaiyak naman yan. At ramdam ko maiiyak pa naman si Mami Christine na namumugto na yung alis niya. Iyakin pa naman. Oo, ramdam ko yan. Kasi totoo naman, no, kung babalikan lang namin, no, yung mga times na nahihirapan kami, paano namin gagawin yung mga task namin kasi nagkakanda patong-patong na. May mga task pa kasi na hindi namin ine-expect na kailangan pala namin gawin, kailangan namin mapag-aralan para maging we're aiming talaga for a perfect na to be honest. Like all of us, though alam naman namin na hindi namin siya mapi-perfect kasi there's no such thing naman as perfect. Pero as moms, as women, talagang yan yung ini-aim namin. Kailangan maging smooth to, and I'm so proud na for a first time na event, kasi this is the first time na we organize something like this, something this huge. Sabi nga namin, pinag-uusapan namin na this is another history for FHMoms na makapag-build ng startup community at nagawa namin siya in just 1 month, no? And at the same time, this is the first event din sa Hubo community and sa startup industry rin talaga na ganito ka-solid yung impact, lalong-lalo na sa mom community. So now, let's move on naman kay Mami Joveline. Ayan. Ano naman yung experience mo in one word? Ano yung madidescribe mo dito? Mami Joveline. Para sa akin talaga is fulfilling talaga siya. And at the same time, grateful kasi actually hindi ko talaga alam kasi paano magsisimula as a freelancer. So, hindi na ako makapag-start na makapag-take ng course. So, sabi ko kay Lord, ano ba? Bigyan mo kaya ako, Lord, ng na parang isang company or Isang something sign. na pwedeng mag-intern ng gano'n na parang kahit libre okay lang at volunteering okay lang. So, ito lumabas yung volunteering FHMom. So, ayun. Yung parang gusto ko yung sa sarili ko, nagawa ko sa volunteering. So, fulfilling na kapag, parang yung nagawa ko kung ano yung parang gusto ko talaga, the same time talaga. Natuto pa ako, tapos basta grateful and fulfilling. Thank you, Mami Jovelina. And I wanted lang din to highlight, since we don't have much time, Mami Ange is in charge of all the graphics, of all the social media postings na ginawa namin for the Startup Month. Actually, we're not even sure kung ano yung magiging role ng bawat isa. Nangyari na lang bigla. And Mami Christine naman, I'm not sure ano yung mga first na task niya, but originally assigned siya sa pagko-coordinate lang sa mga speakers, ganyan, sa lahat ng mga i-invite namin. And then biglang kinailangan niya na mag-direct ng mga shows. Kailangan niya mag-manage, mag-handle ng buong team. So, as you can see, iba talaga yung ni-level up ng mga mommies na to. And Mami Jov naman, si Mami Jov yung parang kala mo palutang-lutang yung
task niya kasi hindi talaga namin ma-identify siya ilalagay hanggang sa dumating yung point na kinailangan niyang buuhin, i-coordinate yung lahat ng 13 na startup teams and then yung documentation namin. So sobrang nagkaroon siya ng direction talaga and I'm so happy na nakikita ko rin na nag-e-enjoy itong volunteer team natin. Actually, tatlo lang sila na nandito. Sila yung pinakaunang-una kong nakasama dito sa project as team leaders. And then, hello, shout out sa lahat ng ating mga volunteers. Ayan, hindi na namin kayo maisa-isa, but we are so grateful sa tulong nyo. And now, going back to Mami Ange, maybe you can share your message no sa lahat ng mga interested maging volunteer ng FH Moms. Go ahead. So, yan, message ko lang na para makapag-encourage if you really want to volunteer, siguro yung heart to serve talaga. Kasi sobrang first time talaga namin nararanasan yung mga pinapagawa sa amin. Honestly ako, kasi hindi naman talaga ako work from home. Pero since nag-pandemic, nag-work from home and at the same time nga, doon ko natutunan, meron palang virtual assistant, meron palang social media manager, which is yun nga, doon ko din nakuha kay FH Moms yung first 3 clients ko. Kaya yung mga natututunan ko sa volunteer, ina-apply ko and then at the same time, natutuwa sila. Hindi nila alam na, at saka ito pala, ginamit ko sa FH Moms na parang affiliate na during my interview, since first time ko nga sasabak sa ganung work, sabi niya, nire-required kasi doon is nakipag-work ka na ba sa CEO, sa COO, yung mga C+ na levels. Tapos yung kinwento ko yung journey ko sa volunteer, nakaka-work yung COO, yung CEO. Kaya ayun din yung edge ko siguro na pwede kong maipagmalaki din sa mga kasabay ko na nag-interview that time. Kasi first time ko talaga. Kaya thankful talaga ako sa FH Mom na lalo yung sa volunteer team. Ang dami kong natutunan. Kaya pag may tinatanong ko kasi Mami Tin, ano ba to yung time doctor, yung mga ganyan. So ako, ang saya kasi may community din na nabuo sa amin, yung family din na matatawag. Kasi kahit weekend nag-uusap kami, ganyan. So, ayun, sobrang saya. I hope na yung mga gustong mag-volunteer, no, yung heart talaga para mag-serve. And then yung learnings, yung makukuha niya talaga. Never stop learning. Ayun. Wow, thank you, Ange. And now, Mami Christine, any message to all the viewers who wanted to try to be a volunteer sa FH Moms? Go ahead. Yes, sa mga gustong mag-try, have the passion. Kasi kung wala kayong passion, siguro umpisa pa lang, susuko na kayo. Kasi ibang level yung volunteering sa FH Moms. Before kasi kala mo pag volunteering, sige, papasok ako. Sige, Ethics lang. Pero we set this rule na dapat may commitment kayo. Kasi kung gusto nyo talaga kasing maging virtual assistant or maging freelancer, dapat meron kayong sense of commitment. Kasi kung wala yung ganong attitude nyo na yung pag nag-commit kayo, dapat gawin nyo. Kahit magkasakit kayo, kahit anong mangyari sa inyo, dapat i-fulfill nyo or gawin nyo yung responsibility nyo. Even though volunteer lang yan, kasi dadalhin nyo yan kapag naging freelancer na kayo sa mga CEO nyo, magagamit nyo yung attitude na yon na kailangan may sense of responsibility kayo. Ano man ang mangyari, gawin mo yung task mo. Ituring nyo yung volunteering na hindi basta-basta lang. Kasi yun ang nasa mindset ng nakaramihan na pag volunteering, wala yan, libre lang yan, kahit ano na lang yan, ipasa mo yan, ganun. Wag, do your best. Tapos, maging proactive kayo sa lahat ng bagay kung gusto niyo talagang magkaroon ng gusto niyo maging ganito, maging virtual assistant or freelancer or sa mga work din ninyo. So, yun ang i-intake niyo sa mga sarili niyo at isa puso niyo yung ginagawa niyo. Kasi kung wala sa puso niyo yung ginagawa niyo, hindi rin kayo magiging masaya, hindi rin kayo magiging successful. Ayan. At totoo yan, sinabi ni Mami Christine. Marami ang sumuko sa volunteer work ng FH Moms. Talagang piling-pili yung mga natira na talagang Thank you, Mami Christine, for the message. How about Mami Jovelyn naman? Any message to all our Kuracha moms, no, na pipiliing maging volunteer sa FH Moms? Go ahead.
Una-una kasi 'pag nag-freelance ka is kailangan mo kasing i-manage talaga yung pagiging nanay mo sa bahay. Tapos kasi nung una kasi hindi ko ma-workout, kung paano yung anong uunahin ko, yung trabaho ko ba sa labas, tapos yung pag-volunteer o yung pagluluto sa bahay, paglilinis, or ang dami ko kasing ginagawa. So parang, pag nag-volunteer ka, maano mo yun, ma-exercise mo yun, basta maano mo siya kung paano mo talaga siya gawin. Tapos yun nga, have the passion talaga pag ginawa is something na na giving back to the community. Pag nag-volunteer ka sa FHMoms, hindi lang siya yung sa mga gusto matuto, pwede rin naman yung freelancer ka na tapos gusto mo lang mag-give back sa community, pwede naman po yun. Kasi marami talagang gustong pumasok sa volunteer, pero syempre hindi naman talaga namin ma-handle lahat na pwedeng mapasukin lahat. And yun nga, from 50 ata kami dati or something more than 50 pa. Tapos ngayon parang less than 20 na lang kami. So, kailangan talaga meron kang commitment and passion para sa volunteer. Ayan po. Ayan, thank you so much, Ange, Mami Christine, Mami Joveline, for your time and for sharing, your experience at learnings din, inspiration na naibigay niyo sa mga viewers natin. Thank you, thank you. I'll see you next time, okay? Mamaya rin yun. May meeting! Ayan, again, thank you sa lahat ng sumuporta sa FHMoms Startup Month. Meron pa tayong isang natitirang activity, which is the launching of Mom Academy. I'd like to invite you all sa culminating activity na yan, will happen October 30 or sa Sabado na. You'll be instructed kung paano kayo makakapag-enroll dun sa ating startup course. And again, I'd like to thank all the volunteers team, ang admin ng FHMoms for helping out our volunteers team. Lahat ng mga partners namin from Kubo, Startup Pinay, to our media partners, especially the new channel, to our community partners, sa lahat ng mga naging guests namin, from the host, the speakers, the trainers, the mentors, the judges, lahat ng participants namin sa Momathon. Maraming salamat sa inyo at sa buong FHMoms community for the support. I hope to see you in our Startup Month Season 2. Next year yan ulit. Magkita-kita tayo. And abangan nyo kung ano ba yung mga projects namin ng FHMoms pati na the new channel. Kasi alam ko that TNC is very supportive from the beginning pa lang ng FHMoms. Nakita talaga namin gaano ka-dedicated din ang the new channel sa pagtulong sa amin na i-share yung advocacy namin about freelancing and entrepreneurship. Again, thank you. And I hope magkaroon tayo ng blessed na end nitong year. Bye!
Have you been dreaming of launching your own podcast but don't know how and where to start? Let ValuePod Productions podcast editing and management services help you effortlessly launch, syndicate, and grow your podcast. Message us at facebook.com/ValuePodProductions. ValuePod Productions podcast editing and management services, humanizing personal connections through podcasting.